Alin, may kanin. Sino yan? Sila. Oh, kuya. Sa inyo, sir, Saan po, ano order? Dalawa ka na yun pare. Dalawa Ito rito may mga kaninan mo rin po kabila oh. O, pamintahan sila, kuya. Diyos. Sila naglagay. Naglalagay ako ng supon. Wait lang po, ah. Kung may mga kanin na order niyo po, boss. Sigalo. Sigalo. Teka bayan, ano, yung kanin ito, kabayan, nagpa-vlog. Boss, oh. Meron na? Nana siya kanin. Okay. Next, ano, ikaw, boss. Alin, may kanin. Sino yan? Sila, kuya. Ano sa'yo? Ito na bulalo. Bulalo. S5, dalawa. S5. Ano sa akin? S5 bulalo muna. Sino pang bulalo dyan? Ikaw, boss. S5 na may bulalo daw. S5 na may bulalo. Isa. Tunay na walastik daw, kabayan, ha? Baka magulat kayo, ha? Isa, ganyan din. Oh, kuya. Sa inyo, Wait sir, lang po, ano ah. order? Dalawa ka na yun pare. Dalawa Ito rito may mga kaninan mo rin po kabila oh. Sige, bigyan mo na bigyan ng kanin yung mga yan. Makakain yung mga yan. Ako nang para sa ulam yung mga yan. Hindi ano yan. Eh, nag-extra ka ba? Kaya pwede makisilo ko. Toyo lang. Kabayan oh. Yun. Oo, magkasama. boss? Sino yung take out dito kabila? Kanina pa yun. Sir, pwede rin sir. May bulalo sa akin. Nauna kami dyan, boss. Ay, dahil. Thank you. Ano yan yan? S5 ba lang? Dalawang order na dalawa. Nasabi ka ba yan? Long drinks kanina. Dalawa dito. Thank you. Boss, ano pa? Isa pa? Sino pa yung may kanin dyan? Boss, dito may kanin na kayo? Ito. Okay, boss, sabi ta ha? Pwede tayo dyan. S5 sa akin. Lagyan mo tawag. Utak tsaka isa, boss. Kunin ko na, sir, ha? Oh, bakit ka nagkano ng mako? Isa magmalaw ko ng mako. Okay na kabayan? Dalawang tumpong balat. Tumpong balat, dalawa pa. Mabilis. Meron Alam ko na magtatagal ng ano. Madam. Madam. Saan ba sa Ibis yan? Ako magtatagal ng laman para siguradong ano. Okay. Magandang endingan. Sige. Punta na ako doon. Baba. Sige. Madam. O, dahil natin sa Kanya, camera, sir, ha? parang ganda oh. Ayan, boss oh. S5 na may mata daw, kuya, dito sa likod. Wala. Kanino utak? Wala spike boss. Dito utak. Siya dito mo daw. Eh, Ulit sila. ko lang Ayan, po, walas lang yan ha. Boss? Dalawa. Ha? Oh, ito, utak ko. S. May kanin ka na na, sir. Okay, sir, wait lang. Okay, nakapila lang yung mga yan. Okay ba yan ito? Tapos yung S5 dyan. May utak. Utakan. Shadow ko utak ka ba yan ah? Spike chombong. Isang balat ha. Balat lang ka ba yan? Wala na yun. Pareho niya ka ba yan?
Ito, balat lang, ha? Siyempre, edit na talaga yun. Sabay ang balat. Ano sa'yo? Ito S5 ano? S5 po. Mga mapapalapag na naga. Kung iinom mo. Okay, sabi lang po yung order nyo, ha? Wait lang, sir. Nasa likodan ko, kuya. Next. Pagtapos ka. Taka. Ito. Next sa may likod. Ano yung order? Bulalo mata.